أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق لِيَظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ اللهم صلِّ وسلِّم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بأحسانٍ إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مَنْ مَحَلْنَا مِنْ kapatid sa سَأَبَانَنَا إِسْلَامٍ Malugod po namin kayong tinatanggap sa aming programa at sa pagsusubaybay ng ating programang pag-aaral patungkol sa ating akida. Uh, mga kapatid, napakahalaga sa isang muslim bago ang lahat na magkaroon siya ng, uh, ng matinding pag-aalala kung papaano niya mapalakas ang kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng pag-aaral ng Tauhid o sa ibang termino, Akhidah. Minamahal ko mga kapatid sapagkat ito ang kauna-unahang wajib bilang isang Muslim na kanyang dapat matutunan. Ang pag-aaral na makilala natin kung sino ang Allah Subhanahu Wa Ta'ala ng mahusay sa pamamagitan ng pag-aaral. Ang ating mga scholar, doon sa mga ang ating mga ulama, sila ay nagsumikap sa napakaraming pamamaraan sa pagsasalaysay upang maunawaan natin ng husto ang ating tunay na pananampalataya. Sila ay nagsusulat ng mga kitab, mga libro, sila ay nagbibigay mahadara, sila ay ba sa mga mimbar, sa mga masajid, at marami pang iba. Kaya't minamahal ko mga kapatid, bilang isang Muslim, dapat natin silang suportahan. Dahil ito rin ay para sa ating sariling kapakanan. Alhamdulillah, nabigyan ulit tayo ng pagkakataon na may, pag, may pagpatuloy natin kung ano ang ating mga nasimulan doon. At insya Allah subhanahu wa ta'ala, ating isasalaysay ayon sa ibibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kakayahan at ipagpapatuloy natin kung ano ang ating nasimulan. Um, insya Allah, sa maikling oras na ito, ipapaliwanag ko sa inyo ang mga ilang mga mahalagang paksa at kabilang dyan ay ang tinatawag na shurutul la ilaha illallah o ang mga kondisyon upang maging katanggap-tanggap ang ating pagshahada. Marami tayong mga brothers, alhamdulillah, sila ay ginabayan ng Allah subhanahu wa taala. At sa gabay na 'yan ng sila ay nagshahada nangangailangan mapapasa kanila ang mga bagay na ito dahil ito ang kondisyon upang matanggap ang pagiging tunay na Muslim ang tunay na pagpasok sa Islam meron tayong walorito rito na insya Allah subhanahu wa ta'ala ating bibigyang uh, pagpapaliwanag ayon sa uh, maikling oras na ipapahintulot sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga oras na ito nangunguna dyan, una, ay ang al-ilm. Ibig sabihin, ang kaalaman. Na ang kaalaman na yan, sa kahulugan nito na pumapawi ng kamangmangan. Ito yung opposite ng uh, jahal, kamangmangan. Ito ay ang lubos na pagtatakwis sa lahat ng sinasamba, bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala at pagpapatunay na tanging siya lamang ang dapat sambahin ano ang dalil sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ba'ad billahi min ashshaytan rajim fa'alam annahu la ilaha illallah si Allah ay nagsabi sa Quran kaya't alamin um Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunay na walang Diyos na karapat dapat sambahin maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, walang karapat dapat sambahin sa mga kalangitan at kalupaan liban lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yan po ang ating dalil mula sa ayat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kumuha naman tayo sa hadith. Ayon sa naiulat ulat mula sa propeta sallallahu alaihi wasallam man mata wa ya huwa ya'lam annahu la ilaha illallah dakhala aljannah sinuman ang uh, mamatay na kanyang nalalaman na walang just na karapat dapat sambahin maliban kay Allah subhanahu wa taala siya ay papasok sa paraiso yan po ay sinalaysay ni muslim mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kaalaman ang siyang kauna-unahang kondisyon upang matanggap sa atin ang ating pagsasyahada. Kailangan ito ay iyong nalalaman kung ano ang kahulugan ng iyong sinasabi na syahada. Hindi tayo tulad ng ibon o parot na nagsasabi o kumakanta o nagtutweet na hindi niya nalalaman kung ano ang kahulugan ng kaniyang sinasabi. Kapag ka, ikaw ay pumasok sa Islam, pagkakalala, pag, pagkakalalahanin mo na ang iyong sinasabi ay iyong nauunawaan, ang iyong shahada. Yan po ay napakahalaga. Bagamat tayo ay mga Muslim, kailangan po natin maunawaan ang kahulugang o ang katagang Ashadu as an la ilaha illallah Wa ashadu as na muhammadan abduhu wa rasuluh Pangalawa po ay ang aliyakin Ang kasiguruhan Na pumapawi ng pag-aalinlangan O tinatawag sa Arabic na syak Ang isang taong imakaw sa Islam Kailangan meron siyang yakin Kasiguruhan Hindi pwede yung tansa lamang ito hindi rin pwede yung ano kaya, totoo kaya ito ito kaya ang makakapagligtas sa akin kailangan siya po ay nakakasigurado na ang kanyang niyayakap ang siyang makakapagligtas sa kanya ito ay ang kapanataga ng kaluban hinggil sa pagsamba kay Allah ta'ala at kawalan ng pag-aalinlangan o pagdadalawang isip sa katotohanan nito. Ano po ang dalil? Sinabi na Allah Subhanahu wa ta'ala, "Innamal mu'minuna alladheena amanu billahi wa thumma lam yartabu. Sinabi ni Allah Subhanahu wa ta'ala, "Tanging ang mga mananampalataya, ayha'ung mga naniniwala kay Allah Subhanahu wa ta'ala at sa kanyang sugo at pagkatapos ay hindi na nag-aalinlangan dito. Tandaan po, hindi na nag-aalinlangan dito. Nang siya ay yumakap sa Islam, buong-buong ang kanyang uh, uh, paniniwala na ito nga ang makakapagligtas sa kanya. Pagkatapos, hanggang sa siya ay na nabutan ng kamatayan, nandoon pa rin siya sa estado na meron siyang yakin, tunay na paniniwala na walang pag-aalinlangan, walang halong pag-aanilangan. Ayon sa hadith ng ating mga propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an wa la ilaha illallah wa anni rasulullah. La yanqa Allah bihi ma 'abdun ghayru shak fa yuhjab 'anil jannah. Muslim. Sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ako ay sumasaksi na walang Diyos na karapat dapat sambahin maliban lamang kay Allah. Kita niyo po, mismo ng Rasul sallallahu alaihi ay sumasaksi at tunay na ako, ang masusosalaman ng salita ay sugo ng Allah. Hindi mangyayari na si Allah ay makakaharap ng isang lingkod na hindi nagaanilangan sa dalawang pag, pagsaksing ito at hahadlangan siya sa paraiso. Ibig sabihin, walang makakapaghadlang sa kanya. Ganyang kaganda. Pag ikaw ay namatay, na meron kang yakin walang halong pag-aalinlangan ang iyong pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala walang makakahadlang sa iyo sa iyong paraiso yan po ay sinalaysay ni Muslim pangatlong kondisyon mga kapatid ay ang tinatawag na Al-Qabul ang ibig sabihin ng Al-Qabul ay ang pagtanggap pagtanggap sa mga kahilingan nito na pumapawi sa pagtanggi ito ay tinatawag na Arad. Ibig sabihin, tinatanggap ho natin ang lahat ng anumang pinag-uutos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin. By the way, dapat natin pag-aalalahan na wala tayong, uh, walang ipinag-uutos sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng mga bagay na hindi natin nakakaya. Lahat po ng ipinag-uutos sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay kayang-kaya ho natin itaguyod, gawin, subalit Sariling kahinaan ng ating pananampalataya ang siyang nagiging dahilan kaya't akala natin ito po ay mahirap. Si Allah Subhanahu wa ta'ala ay nagsabi, ito po yung dalil sa kaniyang uh, Quran patungkol sa mga musyrik na sumasamba ng mga diyos diyosan billahi walay shaitanir rajim. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون إنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون تُنَيْ سناب سِنَابِسَ لا أَنْ لَا إِلَهِ إِلَّا اللَّهِ sila ay nagmamalaki. Ganyan po ang ugali nilang mga mushrikin. At sila ay nagsasabi pa, amin bang iiwanan ang mga Diyos namin para lamang sa isang balyo na makata? Tingnan nyo. Ibig sabihin, ng pagmamalaki nila, pagtanggi sa pagsasabi nito, di tulad ng pagsabi ng mga Muslim sa banal na salitang ito, ملاقي ابن كثير. إتو بوا أي بن كثير. الله صلى الله عليه وسلم سماه لاتم سغو. الناس حتى يقول لا إله إلا الله. فمن قال لا إله إلا الله فقد عصم مني ماله لا ونفس إلا بحق الإسلام. ويسبه على الله عز وجل. متفق عليه. يبيخسبهن. الرسول الله صلى الله عليه وسلم. masusasalam, pinagutosan ako na makibaka sa mga tao hanggang sa sila ay magsabi ng la ilaha illallah at sinumang magsabi ng la ilaha illallah tunay na iligtis niya mula sa akin ang kanyang mga kayamanan at sarili liban sa mga karapatan ng Islam at ang kanyang pagtutuos ay na kay Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala ito ay sinilasay ni Bukhari at Muslim. Ibig sabihin mga kapatid, ang kabul o ang pagtanggap na nangangailangan ito ay mapasa atin. Kung tayo ay yumakap sa Islam, tayo ay tunay na Muslim, kailangan po tinatanggap po natin anuman ang dapat natin tanggapin na mula sa Quran at sa Sunna ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga kapatid, Insya Allah Subhanahu wa ta'la, ta ipagpatuloy po natin ang ating uh, nasimulan sa mga susunod na mga araw. Wa akhiru da'wana, Alhamdulillahi Rabbil Alamin.